Sino kaya yun? Wow! Malupit to! Si Mark Joe Aray ka! Las Valiches. Isa sa mga subscriber natin to na na-inspire mag-vlog ay number 3 na nakaipon ng $119. Uy! Uy! Agoy! Graduate man. Ang galing. Sa views lang wala. Number 16, Mark Joe Okay, ayaw akin na. 5,464. 15. Kalahati pa. Sana may himala. Lord, ikaw nang bahala. Panginoon, bukas ka na. Habang nood lang tayo kay Idol, check natin, tingnan natin kung magkano revenue natin. $0.41. Ay, hindi natin. Si Ann Banson ay nakaipon ng $12.86. May pasuyo nga naman yung ano, yung tripod. $12. Queen Agul, $0.86. Ay merong $7.50. Queen Agul ay merong $7.50. Yung sa top 8. Kasi wala kami na magkwenta ko. Sakto rin din to, pang-upload din to. Sayang to mga kawaray. Uy! Sarap mga Si kawaray. Jen Agravante ay nakaipon ng 1.11. Si Jen Agravante ay nakaipon ng 1.11. So sa update na to ay, naku po, number 1 to sa views. Bakit 1.11? Sa update na to ay, hindi sila upload eh. Naku po, number 1 to sa views. Bakit 1.11? Hindi sila upload eh. Si Talama Girl ay nakaipon ng 0.68. Si Talama Girl ay nakaipon ng 0.68. Hindi siguro nakapag-update to dahil nasa sinusunod nila sa Talama Girl sa kanyang vlog. Tamang node lang tayo mga kawaray kay Idol sa revenue ng ano. Si Subasco. MC Official ay nakaipon ng 15.42. Si Hindi pa tayo na ha? dollars. Hindi pa tayo na ano, hindi pa tayo natatawag. Si John Riot Okay, dyan Royo. ay nakaipon ng 11. Yung mga big time yung mga kalaban namin mga kawaray. Pero masaya Si Kaonesa kasi ay nag-experience tayo sa $0.91. challenge na ganito, mga bigating kalaban. Sabi nga ni Tate Robin, kayo ni Kuya Elmo. Tama lang yun, Mark. At least na-experience mo mga big time na kalaban. $61. Uy, 61. Sirot Official ay nakaipon ng $1.33. Ano ang point? France! Inuuya. Mga itagay nga. Papahuli lang ang mga bida. Si France ay nakaipon ng Papahuli ang mga bida. France $2.37. John Riot. Sus. Kailangan mo yung aswang. Mag-ano yan. At si Frixie TV Vlog ay nakaipon ng $11.18. Uy, ano yan? Trixie. Birds Jason nakaipon ng $22.98. Uy. Nice. Tita Au ay merong $6.36. Uy! Mamaya natin magiging yan. Lagyan natin ang palatandaan. Si Boards TV ay nakaipon ng $0.19. Matebo! Idol Matipo, shout out. $10.57. Matebo, Tamang official. nood. Idol Matipo, shout out. Napanood ko yung video mo. Si Lupit po Wena tayo. Raquetera. Ang lakas ng video mo. Vloggers din. 0.04. Okay. Tatsuki Agravante ay nakaipon ng 12.41. Meron. Wasalak ay nakaipon ng Idol Wasalak, shout out. $5.15. Nag-ano si Wasalak, tawag nito, nag-diaper. Ay nakaipon ng 0.23. At si
ADR TV PH ay nakaipon ng $14.17. Alamid Striker mula sa Team Pahuway ay nakaipon ng $32.32. Oh, ayos. Hindi siya nakapasok. Alamid Striker. Pero mayroon siyang 32. Okay? Kuya Dang! Kuya Dang, idol ka Dang. Chupapi mo nyanyo. Si Chupapi, Kuya Dang ay nakaipon ng Galing ni Kuya Dang. Taas ng views niya, pinanood nyo kanina. $63. Yung ano, Okay. yung pagpunta niya kay Idol Japper. Nagdala pa rin mo. Ngayon, dumako Merienda. tayo sa ating top 8. Uy, top 8. 1, 2, Mukhang pasok pa tayo, Kawaray. 7, 8. Pasok pa tayo sa top 8 ah. Ito yung mga pasok sa ating daily target na $50 Sana ngayon. all. Ang ating number 8 ay walang iba kundi si Mandaragat Uy, Explorer. Mandaragat ah. Galing. Siya ay nakaipon na. Magkano? Ayan ang si Katano. Hintay natin. Maka, nag-loading At pa. least meron tayong 8. Oo, malakas pa rin. Meron ka lang. Bilisan natin. Okay? Hindi narinig eh. Si Mandaragat Explorer ay nakaipon ng $62. Number 8 yan. Number 7 ay si Kabungot Official. Uy, 7. Kabungo. Namuntik 3,000. na namang mag-grinder kanina. Oh, tayo dyan. Nakaipon ng $67. Aray ko. Okay? So, konti lang ang diferensya. Oh, di pa na nabagit Ating pangalan number natin. 6 ay walang iba kundi si Top 8 ba, di ba? Tatlo na. General Perez, Uy. a.k.a. Kabugon, Tatlo na guys. na Tatlo nakaipon na. ng Mukhang sa step na naman ang number 1. Magagaling mga. Ang galing ah. Number 5. Ang ating number 5 ay si Jumong Uy, Jumong. Kabisda. TV Kabisdak. Ay, baliktad. Jumong Kabisdak TV mula sa Oh, Team ayos, ah. Kamanalig na nakaipon ng Jumong kabisda. $108. Uy, Maganda yan. laki. Naka-advance ka na isang araw. O, sino kaya next? Galing ah. At ang ating number 4 ay mula pa rin sa Team Kamanalig. Uy, kabanalig eh. Number 3 sa yata ko. Aray ko. Sana all. $117. Sinong top 1? Wow, ang gagaling ninyo. Wow, ang Team Kamanalig oh. Sir Ado. At ang ating number 3. Sino kaya yun? Wow, malupit to. Si Mark Joe. Aray ko! Sa Maliches. Isa sa mga subscriber natin to na na-inspire mag-vlog ay number 3 na nakaipon ng $119. Uy! Agoy! Graduate man. Ang galing. Sa views lang wala. Number 2. May 6'8 ka na doon eh. 6'8 na agad mga kawaray. Wow, congrats! Number 2 ay walang Congrats sa atin mga kawaray. Sana si all. Step Official. Yan. Number 2 si Step. Oh, Mula sa Team Kabuluto. Oh no, number 3 pa tayo mga kawaray. Bukas din na. Aray ko. $149. Grabe naman yun. Malakas. Sa views tayo wala. Kapag nag-100 kayo sa isang araw, malaki na ang revenue yan. Yan, biro. Hindi basta-basta yan. Tawag na may. Tawag. So pasalamat lang kay Ido. At syempre, ang ating number 1 sa revenue ngayon, day 1 ay walang iba kundi si paring Jason TV mula sa Team Pahuway na nakaipon ng $158. Congrats! So itong top 8 mga kasoward
Ang pito dito ay pasok na yata sila sa sigurado na silang pasok sa first round. Nanganganib dito si Mark Joray. Kaya Mark Joray, sikapin mo na makakuha ka ng 10,000 dahil sayang. Ito yung sinasabi ko na mayroong dito sa mga listahan, mayroong mga maliliit na YouTuber dito na hindi kayang magpawan kaya ang isang upload. Mahina talaga pero napakalakas sa sponsor. Napakalakas sa revenue. Yan, isa na dyan si Mark Joray. Napakalakas niya, kaya niya siguro mag-graduate. Pero ang problema, meron tayong rules na dapat nila Support naman mga ka-Sword. So kahit gaano pa siya kalakas sa revenue, kung hindi niya makuha yung Wala 10,000 sa yung loob ano? ng Ha? sa Wala October yung 5, sayang. dalawa? No, sayang. So kailangan gawa ka ng paraan Yung kapatid na ni maka 10,000 ka para makapasok Kabugay? sa next round. So ngayon mga ka-Sword, meron tayong na-kick out. Sorry ha, Ang meron tayong dala. tatlo. Please naman, tulungan niyo ako mga ka-Sword. No? Ang una ay si I Am Binoy. Sorry kay I Am So, Binoy. ikaw na isa, wala din ata. Hindi siya nakapasa ng revenue. Napakalakas nito ng chicks. At pangalawa ay si Tatay Pandong Journey. Napakalakas nito sa akin. At napakalakas nito mag-yosi. Kaya, sabi siya malalakas ito nga ito eh. Si Tatay Pandong, minessage ko na yun kahapon yata, kanina. Ayun yun. No? Ayun, tatay. Wala talaga eh. Kung antayin ko pa baka tulugin ngayon. Nakalimutan siya kanina. Nong! Huwag mong kalimutan na inaanak mo pa rin ako ha. Eto, malakas talaga to. No? Ngayon na to humina ang kanyang channel. Sino si kaunay sa tanggal? Malakas! Si Jokes! Si Jokes ay hindi nakapagpasa. So, kick out si Jokes. Malakas makasilaw to. Ay, hindi. Si Jessica ata yung... Bukalis man, malakas makasilaw. No. Ay, ubos yung strawberry. Ayaw nang kumain Sayang, na. may revenue tayo mga Koreanaw. Hindi nakapagpasa. Pag natlo tayo sa revenue. Yan. Sana. Nanghinaya ako kay Tatay Pandong. Grabe. No, kasi napaka Views lang tayo wala. Pero wala tayong magagawa eh. No, sayang. Yan. Sorry nong. Views tayo sa views. Wait lang. Ay ko. Sa views, hirap tayo sa views mga Kora. Di ba umahabot yung ano natin? Okay. Diyos ko po, Ito patawarin. ang abangan ng lahat eh. Marami nag-aabang dito. So, Tawag kami. si B-Dogs ay nagpasa na Hindi naman ito. ng views. Ito ang result na to ay result na to ng 7 o'clock. Okay? Ito ay partial and unofficial result para sa araw na to. So, unahin natin ang Team Gunggong. Team Gunggong, sikapin nyo mag-number 1 kayo. Kung mayroong isang mag-number 1 dyan sa inyo, maniwala kayo, matutuwa kayo sa ipapagawa ko sa inyo sa mangyayari kapag kung sino mang maging Ay. number 1 sa inyo. Nimuyo ko na ang aking tripod. Kailangan na palitan. Higpitan mo yung... Number 5! Ang Team Gunggong, ulitin ko, dapat makakuha sila ng 20,000 views sa October 5. So, si Kuya Obet ang ating number 5 na merong 2,123. Itong ang init dito sa katawan. Lakas. Grabe, salamat kay Ulitin ko, Willie 2,123 views. at Sanggay Matthew. Grabe sa inyong dalawa. Dahil sa inyong dalawa, Ay si top 3 tayo sa Jimmy revenue. Official Kaso lang sa views wala. na merong 6,700. At kay Sir Edo G at kay Ma'am May Santos. Salamat po at Eric Corpus. Maraming salamat sa suporta nyo. Teka, kamaliyat ako. Kailangan lang natin guys, views talaga. Ang hirap. Sa views tayo ngayon naghihingalo. Hingalo, aray ko. Diyos ko po. Nanonood tayo. Sabi naman ni Idol, pwede nyo gawing content to yung ano natin. Yeah, yan. Top 3 tayo sa revenue. Sa views tayo nga. Kaya habol tayo sa views. Malakas talaga yung ano natin. Bakit? Malakas si Sanggay Matthew. Gaya umubos na yung Sanggay Matthew ng Okay, so mga kung may 20,000 sa araw. Kung tutusin, kung Okay, nakapasok so- lang. At si Will, ito Number 3.
Ang ating number 3 ay Lahat na pa yan. si Kahaw. Yan. Shoutout sa 1,900. Si Wow. Kahaw ay nakaipon ng views na 13,000 Lakas ang views ni Kao. 399. Nag-log out man. Ay! Ah! Ay, oo nga, hindi ko naalis na yung kay Kabukay. Hindi ko ba nabanggit? Hindi. Hindi ko ba natawag? Reklama, saan na ba si Angelica? Ah, ito! Hindi, nasa listahan ko eh. Hindi ko nabanggit. So, 9 pala dapat. Sorry. Ay, mamaya ko na ipakita. Nasa listahan ko si Angelica. Nakaligtaan ko pala. Yari. 5, 6, 7. Manood lang tayo guys. Sino yung isa? Tingnan natin yung views natin. Yung si Kabugay, kala siguro kick out. Okay, hi! Si Kabugay mga kasaward ay pasok sa top na nakapasok pala. Pambihira, buti na lang. Okay, Ay, halika Andun. dito. yan. May isa. Pinakita ko kasi basa nyo kasi yung aking... Asan na yung si Kabugay? Ayan. Ayan o, si Angelica. Angelica and Kabugay ha. Nakasulat yan, ang haba niyan. Ganda ng sulat ni Jopper, ano? Hindi, kasalanan ng gin. Kasalanan ng gin. Ang bihira. Nukto man. Okay, so meron tayong top 8 kanina. Sorry. 50 plus. Sorry. Si Kabugay ang ating top 9. Okay, so si Kabugay ay nakaipon ng $58.61. Okay. Ang lakas-lakas. Pasensya na. Pambihira ang buhay to. Okay? So, yun pala, kaya pala sabi ko kanina pala ito, kanina kasi mayroong mali. Tama. Salamat at mga Nag-boom man. walang iya. Si Chong, nakahabol si Chong. Yung nag-away Ay, sila. pag-asa. Yung prank nila na nagalit si Jopper. At ang ating number 1 Napanood ko yun eh. ay walang iba kundi si Kabansot. Siyempre, Grabe si si Kabansot. Kabansot ay nakaipon ng 20,102 views. So, si Kabansot ay safe na. Yes, ko naman yan. Nubo na naman yan. Nag-tweet nyo kami kagabi. Ha? Pambihirang po yan. Ay, may mata. Pagpaano ko sa electric pan, mainit, maingay. Sayang din to, pang-upload din to mga kawaray. Okay. So, si Kabansot ang safe na. Ngayon, ang sinasadya Malakas din yung ni kapanalig, no? Huwag kayong magpabaya sa views. Okay? Galing. Nako. Sige, Obit. Sige, Obit ang pinakababa. Wala mo naman ginawa ko ni Manggulo. Okay. Dito tayo sa Subasco. Good luck sa'yo, Mark. Salamat kay Bidox. Ito ay partial and unofficial result ngayong day 1. Aray ka. Oh, ba't may mga itong number to? Sinama yung previous lang. Ay, hindi. Ang mga binasa sa akin ni B-Dogs, mayroong deficit. Ano ba ito? Deficit? Yung pagitan, no? May 36. No, bilisan to. Ay, walang iba kundi si Boy Tripping Vlog na merong 141. Ay, di ano na to? Sa dito na to, dito na pala. Dito na sa views, dito na. Iba ang revenue eh. Ay, ang Pinoy Vlog na merong 170 views. Number 34, si Wena Raquetera. Guys, tulungan niyo ako mga kawaray. 256 views. Maawa naman kayo. 33, Kaonesa Official na merong 413
Rolando Ignacio Official. Yung 18 na yan, 180. O 100, 800, o 1,800 na Sports TV nanonood. na merong Kumanood sa akin yan, sigurado. 505 views. Paldo man. 30 Anbanson Ganda sana yung Na gawin mo merong- kanina kung makinig ka pa eh. 515 views. 29 Katay Pandong Journey na merong 522 views. Take out naman si Tatay Pan. 20 Saan ako? Sirot Official 716. Guys, tulungan nyo ako. 27 ADR TV 750. 26 Freaksy TV Vlog 765. 25 Pang-upload na rin to mga Jen karay. Acravante Wala nang edit-edit to. 993. Diretsuhan na, kunin lang yung clip. 24 Talaba Girl 1,121. 23 Mari Katipak Official 1,530. Si Idol Madi mukhang tagilid ah. June 8 Parang sabay-sabay kami ang mawawala. Ano lahat 1,637. 21 MC Official 2,446. Ilan ba yung aking kahapon? Kagabi? 4,000 oh. Yung ngayon kaya, ilan kaya? Hindi na gano'n sa akin si Bidogs eh. 20 Siyempre, Becky. Consi Halando 4,309. Naku, wala ano? 19 Jokes MTV 4,463. Sayang si Jokes. Ano to, nakakahabol to sa 10K. Akin na yan. 18 Chumong TV Kabista 4,666. 17 Tita Au Official 5,300. Uy, naka 5,000 na si Tita Au. Sunod na yata ako. Malaki pa ang chance mo, Tita Au. Sana, next pa. 16 Mark Joy Okay, ayun. 5,464. Naku po. 15 Kalahati pa. Tatsuki Agravante Kalahati pa. 7,911. 5,000 ano may? 64? 14 Kuya Dagul 8,363. 5,000 di. Laki pa ng ano ko yun. Naray ka, Diyos ko po. 1,000 pa may 13 Kagrasa 4,000 TV 9,430. Guys, yun lang ang buyos lang talaga yung kailangan ko. 12 5,664 ba? Jenica and Kabugay Official 6,000. Ay, 5,664? 15,775. Okay, safe na. Itong lahat na mabanggitin ko ay safe na sila. Kailangan ng buyos. 11 John Riot 16,001. Ilan pala na-upload ni John Riot? Pasok na agad. Malakas eh. Puro artista yung ano eh. 16,905. Mabibigat. Loading na si Idol. Mga ka-ride, sana bukas pagising ko may himala. At may mag-boom dun sa ating mga video na ginawa. Kahit umabot agad ng 5,000 para graduate na tayo. Mula kay John Riot. Kailangan Okay, talaga. okay. Sige, mula kay John Riot. So, pa-comment ko okay na. Kailangan may mag-boom. Kasi kay Tita Au, inano John nila. Riot Maruko. ay 16,132. Uy, Senior na ni Idol yun mga ka-ride. number Yung 10, dalawang si video. Alamid Striker, 16,905. Number 9, Paring Jason TV, 17,058. Number 8, Matepo Official Vlog, 17. Lakas ni Matipo. Number 7, Boards Jason, Eh, lakas din ni Bird Jason. 19,706. Okay? Wait lang. Himala na lang yung akin mga ka-ride. Nasa 5,664 ang ating views. Kaya, Naku! good luck. Sa likod ko ah. Bukas. Bukas na ba? Sa 5 pa ng final, di ba? May dalawa pa.
Good luck sa ating mga kore. Please lang po, tulungan nyo Ay, ako. si Franstar! Aba, si Pangulo! Uy, grabe si Pangulo ah. Bumagad ah. Na nakaipon ng views na 22,402! Uy, grabe. 42,000. Lupit. Viral agad. Ang ating number 5 ay walang iba kundi si Jeramel Perez, si Kabugoy. Si Kabugoy. Lakas si Na Jerry. mayroong 38,311. Wow! Number 4. Ang ating number 4 ay si Kabungot Kabungot, lakas. na mayroong 41,909. Pang-ilan na ako na naman? Sa views? Wow! 17? 16. Number 3. Ang ating number 3 ay si 16 yata. Si Tita O, kasunod kami. Official Vlog na merong Ano kay Tita O, bumagad. 40,687. Laki ng lamang ko nun, di ba? Number 2, Pilini kasi siya eh. Kuya Dang TV na merong 55. At ang ating number 1 ay si Mandaragat Explorer TV Oh, na merong 62,000. Grabe si Mandaragat, ang lakas ah. Wala kasi siyang kaagaw dun sa kanila eh. Sa Bukana marami. Kailangan maghanap ng partner dito. Ang hirap. Tino mo gano'ng kalitiro. Mababasa ko ba yan? Okay. So, okay na mga kasober. Narinig nyo lahat. At napakaganda po ng labanan ng views. No? At Sa revenue, okay sa ano yan tayo. po. Yan po Sa ang views ating tayo laglag. Resulta ngayon. So, meron na lang kayong bukas 4. No? Kung tutuusin, dapat bukas ma-reach na yung target nating mga views. No? Bukas kasi, kinabukasan kasi ay magbibilang na sa mga views. So, dapat makapasa kayo. No? Tingin ko maraming makakapasok sa second round. At galingan nyo ang pagbablog Nangyari dahil tayo. ang second round natin ay Mas sobrang malupit. hirap. Yun lang. Sobrang hirap. Second round mahirap daw. Mas mahirap, mas malala. Ang team Gugong siguro pag nakapasok sa second round to, bababalik ito sa susunod. Okay? So, good luck mga kasubert. Uulitin ko, meron tayong mga malakas sa views, pero mahina sa revenue. Meron tayong mahina sa revenue, pero malakas sa views. No? Kaya, nakaganda ng ating challenge nito. Okay? So, yan mga kasubert. Maraming salamat sa inyo. Kay 2G, shout out. Bukas ulit. Bukas ulit. Yun mga koray. Kaya good luck sa atin mga koray sa bukas. Sana may himala. Lord, ikaw nang bahala. Panginoon, bukas ka na. Ikaw nang bahala, Lord. Ah, let's go guys. Salamat. Bye guys. Thank you for watching. Ingat lagi. Love you. Out Thank sa you. idol. Oh, sige na. Sa revenue pangatlo tayo mga koray. Sa revenue pangatlo. Sa views lang tayo. Aray ko sa views. Diyos ko po. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Peace out. Bye bye.